guys. Ang gabi sir. Gabi Unsa yung pamate? akong likod ba kay last time mo gud also ko kanang bukat ba na event siya pag anak na ako mag something ko andi ari Nakadungo ka. nakadungo ko tapos gabi na ay ganang bun kadlaw daw nako daw sa sa kadlaw ba sa bindahan siya ba niya ay sir mo gud ani sa una ba tapos nahulog ko ba kaduha sa kahoy niya murag dito something ang iyang Wala mahilot? wala na health kit ko nawala naman ko Wala po siya. nya karon murag sakit naman gud itindog usaha kita mahigna ko ba yung matindog ko sakit sa iko ay bangon pero makaya-kaya lang siya niya magbuti naman kung so good niya ang ganyan ba ka naman magsikip ng likod sa ipa sa ipa pinagdiri Asa dili rapid ah. atong una diri pagka later on magnabot si Ari Mga pilang adlaw mo nang napamate. Ika sa Mark Semana ginagmay ginagmay. Semana na to Semana na. kaya magkaya-kaya lang good bearable na Di naman yung pinreliver. wala na po Wala ko sagdan lang. wala mo na ganun niya Sagdan lang mo. Karon murag kuan na unsa man. ipa na ako Taas na gamay o pamina ni pa subay or suba subayunon gina sa basan mo nga anak. Di mo kana siya pwede nga okay itumbok-tumbok lang nato. Dili siya ma-perfect. Sa kuha kung hilot pag aan po sa nga anak. But doon na siya kay mukatay mo na siya. oh nakon po sir kanang nagdap bata ako sa una ito sa namo ang naandan na Mao gini. Sa mga hilig sa hilot mo gini. pagipagita sa lawas kalintura sa una Alera na siya. Yun sa nyo pagkabalas ko Facebook Search or na nag-search na po ko asa ka nang doon sa dito sa kinagamatan ang good po na kumuli marag ikaw nag-comment na sa kuha nag-messenger ka. nag-message ko sa Facebook sa messenger Messenger nga ni-reply ko. oo nagpasahan man ako 6 PM para Anak ganito matanaw. Hindi ba parang nauna ko kalayo ba? Diyan ako sa Garrett Street sa Pero taga Matanaw juga. Taga Matanaw juga. Asa ka sa Matanaw? Kaswerte. Naswerte yan. Ako asawa niya mo siya. Layo ka na swerte. Layo no? Oo niya. Kumuli pa ko sa amo. Sila ganyan. Mulit ako ganyan. Saboy dati. Kay tomorrow. Saboy na idaghang kuan niya. Oo, kay magluto na ba akong sunod. Niya. Layo naman. So nakita ko sa Facebook. Nakita naman tika. Halos bisang asa mo search. I-search mo bisang Davao pa siya. Ako ang magawas kaya ako bisudlan man na sa tanan bisan sa nag-home service po din. Oh, depende po magkasinabot ana. Depende lang. Bisan sa Yusog, i-search mo dito magawas ko. Ang Hilo traditional Davao. Magawas ko. Layo ba makakuha? Lahi mo gud ang massage, lahi ang massage pud ang hilo. Manang di ba lahi mo ito sa kung mga hilo tayo Sige. So ana na siya no. So Mauro gani gina pamatan nimo, wala nilain. Ano mga usay-usahay? Gawas ana lang, wala ko na to. Ano murag na usay-usahay? Wala na to. Wala gyud, wala mga usay-usahay, wala pamoy-poy, pamalay. Bata pa mga gud. Ay wala sa bata sa kuan ay. Pero noon pero kada lang pagkuan, pag kapoy siguro kaayo sa kitang sa likod. Pag usahay nagapamassage. Kuya paminyo ako kadi mo gud vlog, dinyo kaya massage. Murag namugod history nga nahulog sa una ba kadukan. Sige. So, shout out dahil no, may gabi shout out sa La Suerte, Matanaw, Davao del Sur, no? Kumusta na mo diya taga La Suerte, dagang kayo kung customer, taga nalain na sa Matanaw, no? So, shout out sa inyo, may gabi, God bless sa iyong pamilya. Nasa server atong tabangan, no? Gamay-gamay pa man ninong di pamati. No? Kung di po nato natandugon, sa'yo mawala, hantod mo balik, kananan lang. No, niya, ang kuwanan na to diya, alikayan na to, nga managhan. Imbis nga nagtrabaho na ta, mapugos pag absent. Yan na kayo, masugod ba niya? Mas magbalik-balik. Oo, ganyan, no? So, ano? Ngayon, nagsuro ba? Shout out po sa ako ang mga subscribers, ako ang YouTube channel. Thank you so much, no? Salamat sa inyong pagsuporta sa kuha, sa inyong pag-subscribe. Of course, ako ang mga viewers, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang United States, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Muna ang top 3 viewers yun ako sa ako ang YouTube. Thank you so much. Maraming salamat, lalong-lalo na yung mga Pilipino. Maraming salamat. Of course, sa karon lang naka-open sa kuha sa YouTube, no? Salamat. Subscribe lang po mo. Ang ganahan mo, kung hilig mo sa mga hilot,
subscribe na mo para updated mo sa kung ginahilot niya. Kung ano na may comment, just comment lang, no? Kung ano na may mga pangutana, sabi na ka ng mga ato nagipa-check up niya, wala bitay kuan, wala finding sa doktor. Ganahan kay kuan na, no? Luoy kay na kay bisag sa na, negative man, no? So, nadyo ba tayo nga Naay issue nga na. So matagbaw ang kuan, no? Doon lang kasi makatabang ka, no? Comment lang niya. Na ko'y Facebook, kung ganahan mo, maging friend, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan lang, ha? Yeah, ang i-comment niya siya ganina, ang traditional. Kato may loaded kito puno. Oh, ano pa na. Actually, dapat ikaw mo na friends. Mag- na ako. Sige, so maghilot na ko guys. Shout out sa tagal na swerte. Matanaw, Davao del Sur. Sige. Tagalin mo t-shirt siya. Kuhan ka? Boxer shirt? Yan. Ambil mo t-shirt siya. Magkubo ka, sir. Boxer. Ako ka na. Nindot pa yun na. Managhan din na sa sir. Lagi no. Dili man ni pas-pas. Inay. Ya, og nag-exercise po ga, hindi po siya pas-pas kapasok. Actually, last week, ang paghampo na last week, wala pa nawala. Ilan? Buta lang niya. Okay, kulog ka, kulog ha. Natuyo dito oh. Man. Kata ka mamang giyakuan. Isa naman na kayo ang magkuha. Ang cellphone. Pero ka man. Kana okay na kana? Okay. Nandiyan ano? May ano kanon? Huwag gamay mo na. Kasan lang itong kanon? Kamar na Ah. Tawagin ko ng inbox. Ugma na ko schedule. Nauna kong gihatag ano. Ako tag sa dili sir, utto hapon gabi bawal ko nagimasa nakapas ligo ha. Bawal na siya kay mapasok sa lawas ha. Hindi nga na makaparalyze na. Di pa yun karon. Hindi mo. Dugay pa na siya. Napasi advantage pa no? Dugay pa. So dapat ilita mo pa na advantage. Dapat wala. Ka nagabasa ay ulit. Ulit ko short. Dapat ligo wala. Makayas na ko. Angin. Matulog ko sa Ligo, buntag America na. ma. Kani dresser, nabantay ka kanyo. Wala tuon ni siya, lusay ni siya. Kani Ayun, lusay ya, proud of pag me, di man. na tandugon mo dako ni mo ning nung nakon. Kama po nga to sahay, kita sa sahay ako. Ah. Kani siya singot o gas na ito ha. Ito? Kalugar ka tanaw sa anak ko YouTube. Tubok mo oy. Subscribe na lang po. Ba na lang madungang gagisa. Eric Hilot lang. Mo lang, Eric Hilot. Malayas na ko TV eh. Ayos, naka 1 point na. 1 na kayo na. Nako na kayo ng puntos. Okay, laki ang ito. Nagkalalay ko dito. Nakalakaw dili. Akala ko lang yung siya, pero kalang Hindi pa dyan 100%. Oo. Totoo, Hilot. Ay, oo. Ano ba sa mga hilat ang gusto ko?
nag-add rin niya. Pakita sa ko ang YouTube. Or dili sa akong Facebook. Ang YouTube tuwan ang halos dito tanan. More than 1,000 na gani kung tuwan. Ang ako ang dili pa. Mas taas ako ang video kaysa subscriber. Isod ko ano ang subscriber eh. Hindi basta-basta siya. Eh, ang halos mong gutuno sa mga subscriber, kaya malingaw ilang mata, Namoy load. Wala. para magkatawa. Kanang mga sexy, no? Oh, ginay, grabe ron, no? Iba na alam mo. Sus nga. Wala na kami nila. Oo. Ano lang, isa, ang kuha na ko ron, subscriber na ko, 881. At least taas na siya. Lisod na biya na, no? Dili na siya basta-basta kung digdo ka ka ng kuwag kayo. Oo. Udalion mo to? Ano lang, dunga ka isa. Piling isog tes kay BG Manggo. Unsa no? Wala yun na, nabanding-banding. Dali mo, dali. Sa babok sa mang. Ha? Launa. Hindi siya, panunod na siya sa lang. Ilusay na siya. Dahil siya mabungkag ba? Dapat mo gagawin niya, makabungkag mas lawak niya.